Check mo nga yung relo mo. Anong oras na? Oras. Yung kapag lumipas, hindi na maibabalik pa. Pwede kang magsisi. Pwede kang magalit. Pwede kang umiyak. Dahil merong nasayang. Minsan, pangangarapin mo na ibalik ang oras. Yung mga oras na dati ay binaliwala mo. At minsan, hindi mo rin maiiwasang itanong sa hangin. Bakit? Bakit hindi ko yun nagawa? O bakit ginawa ko yun? Di sana. Na ang tanging kasagutan lamang ay isang malaking tuldok. Na nangangahulugan na tapos na yun. Na kahit milyon o bilyong beses ka pa humiling sa mga dadaang meteor star o magtapon ng barya sa fountain, na maibalik ang dating mga panahon. Hindi mo na maibabalik ang oras. Pwede siguro na maiset mo ang orasan. Pero hindi ang mga alaala. Ang tanging magagawa mo na lang ay ingatan ang mga gintong alaala na nasa iyong puso. Ganyan lang talaga ang buhay. Ang tanging maitutulong mo na lang sa iyong sarili ay ipagpatuloy ang buhay. Matuto sa nakaraan. Mabuhay at itama ang mali ngayon. Nang sa gayon, ay hindi mo na kailangang magsisi bukas. Anong oras na? Baka oras na para patawarin ang sarili mo. O baka oras na para maging loko-loko ngayon. Oras na para ilabas ang kamanyakan mo. Hay! Ngayong gabi, samahan mo ang Basa Princess ng radyo, DJ Rakitera, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi na magsisiwalat ng mga pinakatatagong sekreto ng ating mga kabisyo. And this Friday, araw ng mga mael, as in malalambing, o pwede ring mael as in maloko. Kaya naman eto na ang patikim ng SPG, as in super bacchanal secret foul. Ayaw nang tumayo ni Junjun. Bakit ayaw nang tumayo ni Junjun? Anong ginawa nyo kay Junjun? Baka naman pinagod kasi si Junjun kaya hindi na makatayo. Ikaw ba, kabisyo? Si Junjun ba nakakatayo pa? Sige nga, tapikin mo nga si Junjun. Hawakan mo, haplusin mo. Ano, kaya pang makatayo niyan? Ilang oras ba ang kayang itayo niyan?
2 oras, 1 oras, 30 minutes, 10 minutes, 5 minutes, o baka 30 seconds lang. Ay, usapang Junjun ito. Kung malaki na si Junjun, eto na ang pagkakataon mo para makinig ngayon. Pero kung maliit lang si Junjun, ay, eto pa rin ang pagkakataon mo para mas matuto sa pagpapatangkad at sa pagpapatayo kay Junjun. Abangan mo yan sa aking pagbabalik kasama mo. Ang inyong Basa Princess, DJ Rocky Terra. Dito lang yan sa station number 1, 90.7 Law Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is SPG as in Super Pagnern Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!